Gold ni Wally Roger, ginawang thumbnail. Let's go! K-Showtime issue. Is that the players are angry already because of what you're doing? Because he's black. I want to say he's my brother. Rafi Tulfo, high cortisol kay Francis Leo Marcos. Ito, di ba mabalita natin natin. Simulan muna natin itong naging thumbnail ni Unbox Diaries. Di ko lang kung na Mandela effects ako ba, pero hindi ito yung una niyang pinost. Nung nakita ko ito pa yung kanyang thumbnail. So syempre, kailangan namin i-blur, pero nilagay niya dito yung high resolution ng isang kilalang artista na merong scandal sa Pilipinas. Doon pa lang na ako parang men, gano'n ba kataas ang kailangan natin bayaran, men, na kailangan mo maging ganito ka-edgy. Hindi na tutulad dati nung mga 2020, 2018 na makakapasa pa ito. Kasi naalala ko, dumaan din ako sa face na to eh. Pero ito parang hindi na siya nag-evolve. Pwede kang makasuhan ng artistang yan kung gusto niya. Kasi ito yung mga intimate acts. Na kahit sabihin mong kalat na kalat sa social media, wala ka pa rin karapatan para ipagkalat pa ito. Mataas ang risk mo nito sa violation ng kanyang privacy dahil syempre intimate act ito hindi dapat pinagkakalat. Sa batas kasi syempre pag mga intimate acts, nandun na agad yung context na ito ay dapat isang private matter na dapat hindi ito kumalat, okay? Hindi porket viral na isang bagay, pwede mo pa rin ito ipagkalat ulit. Iba yun, meron ka pa rin habulin ng legal troubles dahil doon. Siyempre, meron din tayong Anti-Photo and Voyeurism Act na RA 9995. Bawal ka mag-copy or mag-reproduce ng mga intimate na mga moments without consent. Okay? Ito na naman isang consent intimate yung context. Kailangan isa siyang bagay na hindi ipinagkakalat. Kaya nag-react ako sa isang video na isang tao, di ba? Or isang viral na video na in the public domain, sabihin natin binidyoan sa labas, di mo kailangan ng consent doon kasi meron na agad context na ito ay nangyari sa public place na mas bumababa yung tiers o yung levels na ine-expect mo na ikaw ay merong privacy kasi nasa labas ka eh. Iba na pag ikaw ay nasa loob ng comfort room or nasa loob ng iyong bahay, iba na yun. Iba na ulit yun at marami na ulit marami na agad context at mga definitions sa kailangan mo munang i-abide bago mo yun gawin, bago ka mag-video or bago mo ipagkalat. Ngayon, pwede ka magkaroon ng fine na hanggang 100k to 500k pag ikaw ay tinuloy. Okay? At syempre ito hours after na lumabas ito, siguro nung nagkaroon na siya ng clout na hinahanap niya sa pagiging edgy niya doon, pinalit na niya, ginawa na niyang shark kasi yun yung gusto niya atang i-plug, yun ata yung kanyang ina-unbox na diary. Tawan-tawa ba kasi yung mukha niya eh. Ganito pa, may laway pa, di ba? Ben, please pakiayos yung mga thumbnail mo, men. Alam mo yung ito, sundan mo yon yung rule of thirds. Nasasaktan ako dun sa positioning ng thumbnail mo eh. Sakit sa mata. I mean, ano lang to, creator. Ayun, so igitna mo pa yung mukha mo dito sa linyang ito. Yung shark igitna mo pa dito sa taas. At itong thumbnail mo, idire-diretso mo ng linya doon. Pero Ben, creative freedom mo yan. Pero syempre, ang freedom ni no artista yun ay hindi mo pwedeng lagpasan. Syempre, tulad nung kanyang issue dati nung parang sinakyan niya ulit, feeling niya ata makukuha niya ulit yung ganung virality. Nagigets ko yung gusto niyang gawin. Alam niya magkakaroon ulit siya doon ng clout. Gets ko naman, content creator din ako minsan parang oho ka na sa attention. Pero parang piliin mo pa rin kung paano mo i-execute ang isang bagay. Kaka-news ko lang. Let's go! Kailangan malakas. Hindi ito. Shout out sa the third space. Coach Abel, Coach Mark. Salamat. Coach namin, pinapalakas na kami. Pero syempre wala pa rin lalakas kay Wally. Pinakabalakas na komedyante of today. And in history. Okay, no comment. Okay. No comment dyan. Masabi ko lang ay napakalakas mo, Wally. Walang makakalimot. Pero dabay, kalaki tao silver. Pwede, hindi naman ako silver. Umabot ako ng diamond, okay? So, pang mahinang tao lang. Yan, hindi ko lang bakit pinostor ang FTTM. Baka meron bang valo ngayon doon. Meron bang gold hater. Kakapasal lang dyan ng gold. Shinit on na agad yung silver. May kilala ako gano'n eh. Gano'n din kami. Pagkatawid namin ng silver, ang hihina ng mga silver. Kaka-gold one lang. So, nabalita, ito naman yung Pokemon Wind and Waves. Lumabas na yung kanilang mga starters. Si Broth, si Pombo, si Gekwa. At marami na rin kinakabahan kay Pombo kasi baka maging na naman siya, furry bait. Magkakaroon naman siya parang bipedal na nakatayo na naman siya na fire type. Hopefully, hindi siya parang female. Please, parang awa nyo na. Pero yung mga gooner, mga Pokemon gooners dyan, parang awa nyo na. Pero nagkaroon din ng issue to na parang hindi na daw ganun kaganda yung mga design
ng Pokemon daw ngayon, lalo na sa mga bagong generation. Gen 10 na, isipin mo na lang. Narinig ko pa lang yung sumakit na yung likod ko. Pero ngayon gusto ko si Pombon kasi cute siya eh. At fire type, lalagi ako sa fire type eh. Pero to si Gekko, nagugustuhan ko yung kanyang design compared sa dalawa pa to. Kasi itong unang dalawa, si Bro at si Pombon, para ano sila eh, parang templated na. Nakita ko na to before. Si Gekko yung parang bago-bago lang sa akin na style. Hindi naman siya parang mudkip levels at bagay naman siya kasi amphibious siya eh. So nasa water pa din siya. Ang panibago, ito si Broat kasi mukha siyang grass type. Di ba weakness ng grass ang flying type? Tawid na ba siya doon? Alam ko marami ng mga pinagsasama ngayon. Usually mga types na hindi pwede. Ay, mga types usually na parang contrast o weakness ng isa't isa. So ang lakas nun na lahi. Parang ano tayo, parang ko nakita si Hinata tsaka si Naruto nung nagkaroon sila anak ng loba, si Boruto tsaka si yung isa pa na babae na sobrang lalakasan nila kasi ang gaganda ng mga lahing pinanggalingan nila. Yung sarili lang mga weaknesses naka-counteract yung pagiging super effective dun sa isa pang type. So, natuwa lang ako dito. At lalabas na ito sa 2027 sa Nintendo Switch 2. Like yung live video, gusto nyo makita sa Paolo Gaming, like yun na agad to sa Paolo Gaming natin na channel. Nag-upload kami dyan every few days sa mga game at may malalabas kami Resident Evil dyan. Requiem. Let's go. Kasi stream din ako doon. So kung magpili kayo sa mga live streams, meron din doon. So na balita na ito naman sinabi ni Graffy Tulfo, patay yari. Uncalled for daw at kinwestiyon niya yung yung ginawa doon ng PNP, Criminal Investigation and Detection Group, sa vlogger na si Norman Mangusin o kilala bilang si Francis Leo Marcos nung Martes. Na parang yung kaso daw na unjust vexation ay napakababaw daw. So sumagot din dito si Makagago na sinasabi niyang nadali siya kasi senador siya, baka wala siyang time tignan yung buong proseso. At yung kanyang team mismo ay hindi nakita na bakit si Francis Leo Marcos pwede siya mamahiya online pero hindi siya pwedeng ipakita ng gano'n. Hindi siya pwedeng don't be in the kitchen if you can't take the heat, parang gano'n siya. So may mga nagsabi rin sa comment section na bakit parang big deal sa kanya mismo nagagaling yung parang pamamahiya kung marami din napahiya dun sa kanyang programa. Alam niyo na mga pinagdaanan natin kay Raffy Tulfo doon, yung dun sa mga teacher na nag-viral, yung mga napahiya nung kanyang mismong programa, pero parang after a while makikita natin na makikita natin na ibang context pala yung nangyari sa kanya, yung mga ganon. Naalala ko din kasi hindi rin ako makapaggawa ng mga post tungkol sa kanya kasi parang kina-copyright strike nung team ni Raffy Tulfo yung mga videos sa kanila kahit under pa rin ng fair use. Okay, kasi talaga ini-spam lang nila kasi pwede mabusuhin yun eh. At dahil kilala na sila, parang mas mahina na yung parameters, yung obstacles ng creator para gawin yun pag mas malaki ka na. Kasi parang iniisip ng YouTube, malaki naman tong channel, baka hindi naman alam na nito yung ginagawa niya. So nakakaasar lang yun. Every time ipopost ko yung mga video niya, parang tatawanan or like may context behind doon, bigla na lang ika-copyright yung team niya. Nag-email din ako sa team niya dati nun. Naalala ko like 3 years ago. Tapos walang sagot. Yun yung nakakaasar. So parang medyo may pagkatanga yung team ni Tito Raffy Tulfo pagdating sa mga ganito. Pero kahit ako din naman, yung parang post ko recently kay Francis Leo Marcos, parang hindi naawa ako sa kanya, hindi dahil sa kanya mismo. Kasi alam kong kupal siya eh. Alam kong meron siya talaga asta. Kahit yung first time ko siya napanood eh, meron siyang angas na nakakainis eh. Wala pa nga doon yung mga legal na habol sa kanya ng mga OFW, ng mga alleged scam sa kanya. Siya mismo bilang tao, he had this coming to him. Na parang ito yung nangyayari pag ganun ka umasta. Siyempre gusto ko pa rin naman yung hustisya, yung batas ay talagang pagdaanan niya. Yun ang gusto ko sa justice system natin. Ayoko siyang maging parang Tulfo lang ulit. Gusto ko pagdaanan yung proseso, tamaan siya ng mga kaso, kung meron mang mahumahanap sa kanya, kung pag naglabasan na ng mga ebidensya, go! As in, sumali din dito si Manny Pacquiao. Di ko lang kung sa presinto ay baka magkantahan sila. Or I'm sure ayaw niya ng 1v1 ni FLM kay Manny Pacquiao. Diba kesa yung nothing's gonna change my love for you. Maghahain din ng cyber libel case itong si Pacquiao. Si Mangusin na may utang siya rito. At Kung sinabi kasi dati ni Norman, meron daw utang sa kanya, si Pacquiao. $30 million ang utang sa atin. Sabi nga ng abogado ko na kasuhan Ano ba yun? Kaso. Nainis na si Pacquiao na parang pinaglalait niya yung kanyang asawa at yung kanyang nanay. Kabahan ka dyan kasi alam naman natin na ang kanyang suntok ay parang shotgun. Ayan, baka magkantahan na lang tayo. Let's go! Sa loob! Mamaya pag pumasok si Manny Pacquiao, number 1 kaya kay Manny. So kakasuhan niya, Eddie Tipaclo.
Ayop to si PSP yan talaga. Sontokan. Naku, ayaw niya yan. Hindi niya magugustuhan yan. Kahit maraming ginto si Norman sa kamay, hindi kailangan ng ginto ni Manny kasi bato yung kamao niyan. Tikman mo, kamao. So, the balita, ito naman si K Showtime. Kung alam niyo yung content niya, naggagawa siya ng mga 1v1 battles sa mga iba't ibang court sa Pilipinas. So, I think Canadian siya na bowler. At nakita ko ni ganitong klaseng content kasi yung fina-follow ko, si Matt Kiatiapis ba yun? Yung mga ganun parang angasan street ball style, the 1v1. Pero syempre, ang parang focus si K Showtime dito is Pilipinas talaga. Kasi yung pinapanood ko, pupunta siya sa iba't ibang bansa, sa iba't ibang mga court para may pag-angasan, may pag-basketball street style dun sa mga tao doon. Mga nag-viral sa kanya na nag-aangasan sila, mga ganyan. Napalayo lang. No. Bumawi. Mga bawian. Ito, naiintindihan ko to. Parang harutan ng mga lalaki to. Nagigets ko to. May mga may mga kumalat na mga videos na mayroon ng sakitan involved. So yung basketball nagiging MMA or boxing. Subukan yung ganito si Manny. Si Manny Pacquiao na laangasan nyo ng ganyan. Kailangan mahirap ka 1v1. Pero 6-0 daw siya. 6-0 yung kalaban niya dito. Batak na batak. Ahaba. Basketball ba ito, sumo? Marami nag-aaya sa kanila sa Mindanao. Nagay ba ito sa Mindanao? Look at that. Because he's black. You want to say he's my brother. You want to make those funny jokes? All right, bet. What's your name, bro? Matt. M-A-T-T. Your name's Matt. Oh, How old are you, Matt Matt? Kiatiapis. It all interconnects. No. So, binawian niya. Is this what you call basketball? Ayan. Yung mga kasi yung mga nag-viral na clips niya, taken out of context eh. Siyempre, makikita ko, pag pinalo nga naman isang Pilipino, isang diba, foreigner, mag-iinit na grupo. Pero di mo alam sino nauna eh. At di mo rin alam ano yung context nung laro nila. Nung content na ginagawa kasi entertainment siya. Yes, it's UK Showtime. Wrestling. I'm speaking English so you would understand. I'm watching your videos and you're playing like this and my goodness, the players are angry already because of what you're doing. Pero kasi alam niya yun eh. Alam niya yung ginagawa niya. Style talaga to at content talaga to eh. Don't handpick your opponents. Play the best of the best, ha? Ilabas si Boss Atan dyan. Boss Atan, bigyan. Doon niya malalaman ng tunay na half court. Sunod na balita kita. Kamot ulo! Let's go! Tinapatan mo pa! Minsan para sa'yo talaga ang araw na yun eh. Buti nga, di ka pa niya binubusinahan eh. Gumilid ka na, boy! Layo! Yari ka ba? Gilid! Ako, yari ka. Nasutsutan na yan. Ayan, dapat ganito. Dapat low cortisol lang. Ito dapat yung ginawa mo kanina eh. Ito para kay K Showtime or kay Rapid Tool. Or low cortisol moment. Sorry tol, aksidente ako. Saglit activate ko lang yung streak. Mag-notes ka muna at i-post mo na. Sunod! 25 years incoming. What's your secret, man? Huh? What's your secret? Korean barbecue? Dim sum? Hirap kasuntukan niya. Medyo racist. A lot of rice, man! Are you Filipino? No. Oh, I thought you were Filipino. My wife is Filipino. For real? Putang ina mo? Putangin mo? Wow, you know that? Titi mo? Yes! Pero pasado na agad. Meron ka na agad, may Injo pass ka na. The universal language. Yan, ito yung mga low cortisol. Mga relax lang. Nakatulog ka sa Minecraft pa pero di ka pet ng papa niya. Gigising ka pala, high cortisol ka na. Sorry na tayo! 2 beses na yan! Wala na. Hindi, yun sadya, yun. Yung una baka nakalimutan, baka di lang sinasadya eh. Daddy! Ito natatapos natin balita ngayon. Ako nga pala si James Yapper. Gusto para bagay ito, huwag yung kalimutan like, share sa mga half-court buddies nyong friends. Huwag nyo kalimutan subscribe. James Yapper na pamaalam.